Ayan, so here we go guys. So this video mga boss, sasabihin ko na sa inyo yung top reasons why I hate owner type Jeep. So kahit may owner type Jeep ako, and kahit na ako si Jeep Doctor, syempre may mga ayaw rin ako sa owner type Jeep. So ngayong araw na to, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano yung mga reasons na yan. Unang-una mga boss, mainit. May mga owner type Jeep na may aircon pero karamihan pa rin, siguro mga 90% pa rin ng population ng owner type Jeep dito sa Pilipinas is mga open. So napakainit, lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Alam naman natin na tropical country tayo. So yung init ng panahon hindi biro. So masarap bumiyahe sa owner type Jeep kapag gabi na hindi mainit. Kasi ang kalaban natin sa owner type Jeep yung napakatinding init, alikabok ng kalsada plus yung usok ng sasakyan. So ang dami nating kalaban. Tapos kapag umulan naman, trapal lang ang meron tayo. Kung wala kayong trapal, meron kayong gaya nito. Kaya kinakalawang na yung aking trapal, ang pangit. Yan. So mahirap para sa isang taong katulad ko na may pamilya. Kung ako lang ang gagamit, walang problema. Pero pagkasama kong pamilya ko, especially yung 2 kids ko, hindi ko may sacrifice yung kanilang comfort sa biyahe. Mas pinipili ko pa rin na gamitin yung kotse ng aking biyanan kasi yun may aircon. Kahit luma yun, at least may aircon. Tapos hindi sila prone sa alikabok, hindi sila prone sa usok. Second reason, chop suey parts. So bakit sinabing chop suey parts mga boss? Syempre ang owner type Jeep mga boss, hindi naman yan nanggaling sa iisang sasakyan lang. Iba't ibang sasakyan nanggaling ang parts ng owner type Jeep. Yung makina nanggaling sa Starlet, yung steering assembly pwedeng sa ibang sasakyan niya nanggaling, yung differential pwedeng sa ibang sasakyan din galing, yung mga upuan pwedeng sa Honda, pwedeng Toyota, kung kanino man galing itong upuan na to. Tapos pagdating din sa I-beam, yan. Actually itong mga boss, itong aking steering assembly is Toyota Mark II. So since Toyota Mark II to, dapat ang steering ko is magagaling din sa Toyota. Pero nung nagpalit ako ng aftermarket na steering wheel, yung boss kit na nabinili ko hindi match yung galing sa Toyota. Actually, yung boss kit na naikabit ko rito is galing sa Isuzu. Yun yung nag-match, di ba? So napakahirap. Ang hirap ng pagbili ng piyesa, syempre pag pupunta ka sa auto supply, kailangan mo ng piyesa ng differential. Sasabihin mo gantong piyesa. Pag tinanong sa anong sasakyan, pag sinabi mo owner type Jeep, hindi kanila mabibigyan, hindi kanila matutulungan kasi kailangan nila yung sample. Kasi alam ng lahat ng builders ng auto supply na ang owner type Jeep is chop suey. Galing sa iba't ibang sasakyan ng piyesa niyan. Kaya kapag magpapagawa kayo, for example, may problema kayo sa differential, tapos kailangan nyo ng bearing, sabihin na lang natin kahit bearing or oil seal na lang. Yung iba natatakot baklasin muna yung bearing tsaka yung oil seal bago bumili kasi baka walang mabili, tapos nasira na nila yung oil seal, so hindi na nila magagamit yung owner type Jeep. Kaso wala namang solusyon mga boss eh. No choice kayo, kailangan nyo baklasin yan para madala nyo yung sample sa auto supply para makabili ng parts. Kasi hindi nila kayo talaga bibigyan dyan. Kahit nasabihin nyo, owner type Jeep to, anong makina 4K? Eh ang binibili mong piyesa galing sa differential, hindi naman sa makina, so hindi ka nila mabibigyan. Safety natin pagdating sa biyahe. Syempre may mga, alam natin mga boss na late 90s or hindi naman sobrang tanda ko na 90s, no? Mga year 2000 pataas, naging balita lagi yung sa mga flyover, yung mga dumadaan sa flyover. Kaya nga pansinin nyo yung mga flyovers tsaka yung mga overpass, meron na yung mga harang, may mga fence na. Kasi may mga nagtitrip dati, naglalaglag ng bato sa mga sasakyan. So nababasag yung windshield, nababasag yung mga bintana, kung ano yung tamaan, di ba? Sa owner type Jeep, medyo mahirap tamaan yung windshield kasi medyo patayo. Hindi katulad ng sa kotse na nakaslant eh. Kaya kapag tinamaan yung windshield, basag talaga at tatamaan yung tao sa loob, patay. Sa owner type Jeep, medyo mahirap tamaan yun. Pero, ang delikado sa atin, ito. Trapal. Goma lang yan, leather, or kung ano man yung ginamit na material dyan sa ating trapal. Pero malambot yan. Merong mga owner type Jeep na naka-steel top, pero mahal magpa-steel top. Kung steel top yung owner type Jeep ninyo, tapos hindi kayo naka-aircon, medyo mainit. Kasi, yero yun eh. Yero tapos tatamaan na sinag ng araw. May mga nilalagay silang insulator para hindi masyadong mainit. Pero mas mainit pa rin ang steel top kumpara sa nakatrapal lang.
Totoo yun. Mas mainit yung mga naka-steel top kumpara sa mga naka-trapal. Kaya karamihan sa owner type jeeps talaga mga boss, tapos walang aircon. Trapal lang ginagamit, pero yung safety natin medyo delikado. Tsaka nakakainis sa owner type jeep na nakatrapal mga boss, kapag may taong inggit sa'yo, may taong galit sa'yo, napakadali nilang sirain yung iyong trapal. Actually ito, pinagawa ko itong trapal na to sa halagang 5,000 pesos, pero after 2 months pa lang yata or 3 months, nakikita niyo yan, may taong naiinggit na hiniwa yung aming trapal. Nakakalungkot kasi mga boss, itong part ng trapal na to hindi siya katulad nung sa gilid. Itong sa gilid pwedeng palitan, paggagawa ka lang ng sa gilid tapos na, pero yung nasa likod na hiniwa na yan, the only way para mapalitan yan, papalitan yung buo. So magkano yan? 5,000 pesos na naman agad. So kapag may taong inggit sa'yo tapos wala kang maayos na parkingan, madaling butasin yan. O kaya kapag ka sa parkingan na lang, sunyari sa mall, may naunahan ka sa parking, nainis sa'yo, hiniwa yung trapal mo, ganon. So magastos. Kaya kung may budget kayo magpa-steel top, tapos kaya nyo magpa-aircon, pa-aircon na nyo na rin, tapos pa-steel top nyo. Kasi itong trapal medyo magastos din talaga. Next, hindi kayo pwedeng mag-iwan ng gamit. Namili kayo or namamasyal kayo, lahat ng gamit dyan hindi nyo pwedeng iwanan kasi open. Madaling nakawin ang gamit ninyo. Kaya kung sakasakali man na mamamasyal kayo at may mga dala kayong bag, dadalhin nyo talaga yon. Kami nga, pag namimili kami dati sa Divisoria, since iba't ibang store yung pamimilhan namin, ang ginagawa namin, pag after namin mamili, iwanan muna namin doon. Tapos, pagtapos na kami mamili, ang gagawin namin, maghahakot na kami. Pag nalagyan na namin ng paninda rito sa owner type jeep namin, yung asawa ko may iwan na rito, ako na lang yung maghahakot sa lahat ng tindahan na pinamilhan namin, kasi nga hindi namin pwedeng iwanan kasi open. So may mga owner type jeep din na close kasi nga merong steel top tapos may mga pinto. Okay yon. Pero ilan lang, konti lang ang mga ganong klase ng owner type jeep. Karamihan pa rin sa owner type jeep open. Next reason mga boss, yung makina ng mga owner type jeeps kadalasan dyan luma na yung ginagamit. Tulad ito, Toyota 4K engine. I admit mga boss, napakahirap nang humanap ng original parts ng Toyota 4K engine. Original na brand new. Makakahanap ka niyan mga boss kadalasan na surplus. Kaya nga ako ginawa ko, bumili ako ng makina. Pag may nagbebenta online ng mga makina, tas mura, binibili ko ng buo. Tapos kinakatayan ko lang tulad niyan. So meron na akong dalawang makina rito na kinakatayan ko lang ng pyesa. Kaya pag nangailangan ng pyesa para dito sa makina ko, yung galing doon sa binili ko, yun yung kinakatay ko, tapos kakabit ko rito. At least original pa. So titignan ko rin kung good condition pa, pero kung hindi na siya good condition, dispose na rin eh. So yun yung mahirap, kahit na sabihin natin na may mga parts pa na available na brand new, pero hindi na lahat. Mostly sa mga external part na lang ng engine, pero internal parts mga boss, medyo mahirap nang humanap ng original na brand new niyan. Next thing mga boss, yung safety ng mga electrician na gumagawa sa ating owner type jeep, especially sa mga bagong build. Pansinin niyo tong owner type jeep ko, meron akong kinabit dyan na from battery meron fuse. So pansinin niyo sa mga owner type jeep nyo, kapag walang gantong fuse, delikado yon. Direkta ang inyong electrical system mula battery going sa inyong ignition switch nang hindi dumaan sa fuse. So imagine ilang metro yan mula rito papunta doon sa ignition switch. So kapag nagkaroon ng short circuit mga boss, liliyab ang inyong owner type jeep. So mayroon akong video last time, matagal na, yung bakit magdelikadong maglagay ng ampere gauge sa owner type jeep. Ayan yung reason ko kung bakit delikado. Panoorin nyo yung video na yan. Kasi dati merong ampere gauge itong aking owner type jeep, pero ngayon mapapansin nyo, wala na akong ampere gauge dito. Lahat tinanggal ko na. Ang meron na lang ako dito, vacuum, temperature, oil, fuel, and then speedometer. Pero wala ako, tsaka meron pala akong voltmeter dito. Pero wala kayong makikita ang ampere gauge dyan. Tapos next thing, naglagay nga ako ng fuse. Kasi kahit wala kayong ampere gauge, kung wala kayong main fuse dito, pansinin nyo dito, pinakamalapit sa battery niyo, dapat may makikita kayong main fuse. Kapag walang main fuse ang inyong owner type jeep, kabahan na kayo mga boss. Delikado yung wiring nyo. Nakadirekta kayo sa baterya. Hindi kayo dumaan sa fuse, sa main fuse. Last reason ko mga boss, all parts are not brand new, or lahat yan surplus mga boss. So kahit sabihin nyo pa na bagong build ang inyong owner type jeep, yes, bagong build yung body, bagong build yung chassis, pero yun lang ang bago. Siguro yung mga gauge, bago rin yung ikakabit yung gauge. Tapos yung wiring, bago. Pero wala nang ibang bago bukod doon. Ang upuan nyo, surplus.
lip spring nyo or yung suspension nyo surplus, ang differential nyo surplus, ang makina transmission nyo surplus. Okay? So walang bagong makina na inire-release ngayon na ikinakabit sa owner type Jeep. So yun yung isang bagay na medyo mahirap kasi sa pagbili ng mga surplus, alam natin mga boss, 50-50 yan. Pwedeng nanalo ka, pwedeng natalo ka. So sa dami ng reasons na sinabi ko sa inyo why I hate this owner type Jeep mga boss, still mahal ko tong owner type Jeep na to kasi this is my baby and also this is my body. Sa kanya ako natuto, sa kanya ako pinanganak, si Jeep Doctor. Maraming salamat sa panonood mga boss at kita-kita tayo sa susunod ko pang video.